and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng chicken lumpianada with cheese sauce. Ang ating chicken lumpianada ay combination ng lumpia at empanada. And here are the following ingredients. Ating first step, mag-preheat lang tayo ng oil dito sa ating pan at magigisa na tayo. Unahin muna natin yung sibuyas. Palalambutin lang natin to. Ready na yung ating sibuyas. Ilalagay na natin yung garlic. At tuloy lang natin ang paggisa hanggang sa lumabas na yung aroma ng garlic. Yan, ready na yung ating onion and garlic. Ilalagay na natin yung pinakuluan nating chicken. Tuloy lang natin na paggisa. Sama ko na rin yung ating mixed vegetables. Kung wala kayong ganitong mixed vegetables, pwede kayong yung maghiwa na lang separately. Meron akong green beans, carrots, at itong ating green peas. Meron ding konting sweet corn. Then, isasama ko na rin yung aking raisins. Itong raisins ko, may combination siya ng mixed fruits. Yun lang kasi available sa akin. Yan na lang gamitin ko. Sama ko na rin yung patatas. Then, haluin lang natin to. Season ko na rin ng soy sauce, pepper to taste, at konting chicken broth, yung pinaglagaan ng ating chicken. Haluin lang natin to. Continue lang natin ang paggisa hanggang sa matuyuan yung ating chicken. Tikman nyo na lang kung kailangan nyo pang mag-add ng konti pang toyo or salt. Yan. After 5 minutes, luto na yung ating patatas. At natuyuan na siya. Pwede na ito. Transfer lang natin sa isang bowl at palamigin natin muna. Then, magpo-proceed tayo sa ating cheese sauce. Para naman sa ating cheese sauce, dito sa ating maliit na saucepan, ilagay na natin yung all-purpose cream. Yung cheese flavoring. Yung ating grated cheese. And haluin lang natin to hanggang sa matunaw yung cheese. Ako ng konting water. Simmer lang natin on low heat para hindi masunog yung ating cheese. Pwede din kayo maglagay ng pinch of salt. Hintayin lang natin matunaw yung ating cheese. Tunaw na yung ating cheese. This one is ready. Pwede na natin itong i-switch off. Gawa lang ako ng pandikit natin. Dito sa mainit na tubig, maglagay lang tayo ng konting cornstarch. Pakuluan to or ilagay sa microwave ng a few seconds para lang magbuo siya na parang paste. Ayan, nilagay ko lang ito sa microwave for 15 seconds para magbuo siya. Ito na yung gagamitin nating paste.
Kung ayaw nyo naman gawin tong procedure na to, pwede namang egg, beaten egg ang gagamitin natin. Yan. Consistency niya parang glue. Lang natin to. Nahiwa-hiwalay ko na yung ating balat ng lumpia. Habang iniintay natin lumamig, takpan ko muna to ng towel para hindi titigas. Yan, mag-assemble na tayo, balutin na natin. Yung ating ginawang paste, lagyan lang natin yung corners o yung gilid. Then, lagay na natin yung filling. Medyo mainit pa. Depende sa inyo kung gaano kalaki ang size na gagawin nyo. Then, lalagyan natin ng grated cheese. At yung ating egg. Boiled eggs. Balutin na natin siya ng parang lumpia. Kailangan tight yung pagkakabalot natin. Hilahin nyo pabalik. Then, dito. Para neat tignan, dito sa side, tupiin nyo. Then, we'll roll it. And seal. Continue lang natin hanggang matapos natin lahat. Ang ating next step, prito na natin. Nag-preheat na ako ng oil dito sa ating pan. Ipiprito na natin. Make sure na mahina lang yung heat nyo. Huwag nating siksikin. Prito lang natin to hanggang maging golden brown. Yan. Pagka ganitong brown na, luto na, kuha lang tayo ng plate with paper towel or lagay nyo lang sa strainer para ma-drain yung excess oil. Then, continue lang natin hanggang matapos natin lahat. And there you have it, our chicken lumpianada with cheese sauce. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.